Kamusta na mga kalasa? Ako po si Vanjo Merano at welcome sa first episode ng Christmas series ng Panlasang Pinoy. At dahil nga magpapasko na, syempre isi-share ko sa inyo ang aking mga special Christmas recipes starting with my very special Pancit Canton. Napaka-festive pero madaling lutuin at easy pa. Tawagin na lang natin itong Panlasang Pinoy Special Pancit Canton. Huwag na nating patagalin pa. Ito yung mga ingredients na gagamitin natin. Kung handa na kayo, tara na! Umpisa na natin to. Nandito na lahat ng mga kailangan nating ingredients sa harap ko, kaya tuloy-tuloy na tayo. Pinapainit ko lang itong lutuan natin, ha? Mantika. Habang papainit pa lang yung mantika, ilalagay ko na yung bawang para dahan-dahan lang itong maluto. At may iwasan natin na masunog kaagad to. So yan, dahan-dahan lang ha. At ito nga palang bawang, ang ginawa ko dito ay krinush ko muna, tapos chinop ko lang. Pagdating sa pag-crush ng bawang, pwede ninyong gamitin yung gilid ng kutsilyo. Okay na to, nagbabrown na. Ilalagay ko na yung sibuyas. Pagdating naman dito sa sibuyas natin, hiniwa ko lang ng pahabayan. Medyo malaki kasi yung gamit kong sibuyas. Hinati ko pa ng mga 2 beses para mas lumiit siya, tapos hiniwa kong pahaba. Nasanay lang ako na kapag pansit, pahaba yung hiwa ng sibuyas. At pagdating naman doon sa kulay ng sibuyas, nasa sa inyo rin yan. Kung ano yung available sa kusina ninyo. Eto na, yung ating pork. Ang gamit ko dito ay pork belly, o yung mas kilala natin sa tawag na liempo. So itong pork belly, may konting preparasyon lang to. Pinakuluan ko lang muna to, tapos inasinan ko. At once na lumambot na nga, ayan, hiniwa ko na ng maninipis na peraso. Tapos nga pala yung pinagpakuluan natin, yung pork stock, may gamit pa tayo doon. Mamaya ipapakita ko sa inyo kung saan natin gagamitin. Basta ang mahalaga, naluto na natin itong liempo hanggang sa lumambot na to ng tuluyan para mabilis na yung luto natin ngayon. Tapos, ilalagay ko na dito yung kikiam. So, pwede din kayo gumamit ng squid balls dito. Pagdating sa kikiam, ito nga pala yung regular kikiam na nabibili natin sa mga magfe-fish ball. Hiniwa ko lang ng maninipis diagonally. Pero pwede nyo hiwain ito ng crosswise lang, yung wala ng slant, okay lang din. Basta manipis yung hiwa nyo, ha. At ito naman, chorizo Macau or Chinese sausage. O, diba? Sabi sa inyo festive itong ating Pancit Canton recipe. Napaka-special talaga nito. So paglagay ng chorizo Macau, mapapansin niyo no, lumalabas na yung amoy. Mabango kasi itong ingredient na to. Kapag sinabi nating pancit or Pancit Canton, kadalasan kapag may ingredient na atay ng manok, di ba? Para dito sa recipe natin, medyo kakaiba to dahil pork liver ang gamit ko. But don't worry mga kalasa ha, dahil may preparation ako dito. Hindi lang natin ito basta-basta hiniwa. Actually, prepare ko tong pork liver para nang sa ganun mabawasan yung gamey flavor nito at yung pait. So, tinan yung itsura ng liver, di ba? Medyo mamuti-muti yan. So, ito tip ha, ibabad ninyo yung atay sa gatas kung gusto niyo mabawasan yung gamey taste nito. At saka yung pait. Effective yan. Pero para dun talaga sa mga ayaw gumamit ng liver, feel free na wag maglagay, okay lang naman eh. Hindi naman sapilitan tong ingredient na to. Basta importante halu-haluin natin pero dahan-dahan lang din talaga. Dahil baka naman magka-durog-durog yung mga ingredients, no? Yan. After nating maluto to ng mga 2 minutes, ilalagay na natin yung ibang mga ingredients pa. O, diba? Ginisa lang muna natin lahat ng mga protein ingredients. Ngayon naman, maglalagay lang ako dito ng oyster sauce. Igisa lang natin. Mga 1 minute lang. So, yan. Okay na to, Ngayon naman, ilalagay ko na yung mga gulay. So, una muna nating ilagay dito yung cabbage. Ito kasi yung pinakamatagal maluto dun sa mga gulay na meron tayo. Pagdating dito sa cabbage or repolyo, imbis na hiwain ko yung usual, no, na hahatiin natin sa gitna, tapos i-chop na lang, ang ginawa ko dito, tinanggal ko isa-isa yung dahon. Tapos, tinanggal ko lang yung pinakagitna, yung matigas na part. At isa-isa ko ngang hiniwa ito. Pero syempre, hugasan muna natin para sigurado.
Aside sa repolyo, pwede rin kayong gumamit dito ng pechay bagyo o kahit yung pechay na regular lang kung hindi ito available. O yan, ilagay na natin itong bitsuelas or long green beans or bagyo beans. Pagdating naman dito sa bitsuelas, nakikita ninyo, no, hiniwa ko lang ng maninipis yan. At pag naghihiwa nga pala kayo ng bitsuelas, kailangan lang konting tiyaga ha. Kadalasan, mga 2 bitsuelas hinihiwa ko at the same time. Mapapansin niyo, no, may mga kumakapit na residue sa ilalim. Okay lang yan, mamaya madedeglaze pa natin yan. Ilalagay ko na rin dito yung carrot. Alam nyo, kapag maraming gulay, mas maganda. Kasi diba, napaka-nutritious niyan. So, ang ginagawa ko dyan, hinihiwa ko lang diagonally ng maninipis. At pagkahiwa nga, tsaka ko ngayon hinihiwa into matchstick pieces. Para sa akin, yun yung pinakamabilis at saka pinakamadaling paraan. Ay, isa pa pala. Meron akong tool na nabili. Para siyang vegetable peeler. Pero yung talim niya, pang julienne din ng mga gulay. So, pwede nyo gamitin yon. Ngayon naman, bell pepper. Gumagamit ako ng bell pepper para sa recipe na to dahil nagbibigay nga ng ibang klaseng lasa yung bell pepper, di ba? Yung manamis-namis na talaga namang mas nagpapasarap sa ating mga niluluto. At dahil nga marami na tayong kulay green na ingredient, kaya inisip ko, red naman, di ba? Hindi na tayo gagamit ng green bell pepper dito. So, yan lang. Maglalagay na tayo dito ng soy sauce. At ng sesame oil. Luin lang natin ito sandali. At ngayon naman, ilagay na natin yung hipon. Itong hipon, sariwang hipon yan na binalatan ko lang. Tapos tinanggal ko yung ulo. At ang ginawa ko dyan, yung balat tsaka yung ulo. Di ba sabi ko sa inyo may paggagamitan tayo ng pork stock, yung pinagpakuluan natin ng liampo? So pinakuluan ko yung ulo ng hipon, pati yung balat niya, dun sa pork stock. At nung kumulo na nga, mga 2 minutes lang yun, para ma-extract lang natin yung flavor. Tsaka sinala ko na yan. So eto na yun. Kaya magiging flavorful din to. So nilagay ko lang muna yung hipon para lang maluto. At hinuhuli ko nga yung hipon para hindi siya ma-overcook. Pagkalagay niyan, pinagsasama ko lang itong broth ng pork at saka ng hipon. O, diba? Isipin nyo na malasang-malasa na. Lalagyan natin ng konting cornstarch yan. Para lumapot naman. Haluin lang natin mabuti Tapos ibubuhos ko na lahat. Sabay lagay ng ating Knorr Shrimp Cube. Para talagang maging buong-buo yung lasa ng hipon dito sa ating panlasang Pinoy Special Pancit Canton. Diba? Mas magiging special talaga ang lasa nito. Yan, isang Knorr Shrimp Cube lang kailangan natin. Ayos na to. Haluin ko lang Ito kasing pancit canton natin, mas gusto ko medyo saucy ng konti. Kaya yan, nakikita ninyo na may sauce. Kaya ako nga pinalapot yan At iba kulay pa lang napaka-colorful na. So yan, okay na to. Yan, makikita ninyo yung shrimp nag-umpisa ng mag-orange. Ibig sabihin, ayos na yan. At ngayon naman, eto na. Ilagay na natin itong pancit canton. Pagdating dito, ito'y egg noodles na partially niluto ko na. So, pinakuluan ko lang yan. Kumbaga, naka-half cook lang to. So, yan. Halu-haluin lang natin, Wow! Uy! Ayos na. So, pagdating ngayon dito, binatos na natin siya. Halos tapos na tayo. Titimplang ko lang. Salt at ground black pepper. Pagdating sa pancit, kasi medyo malakas ako mag-ground black pepper. Yan. Tapos may isa pa tayong ingredient, hindi ko nakakalimutan yon. At sinadya ko talaga siya na ihuli. Ito yung tinutukoy ko, itlog ng pugo. Itong itlog ng pugo, fresh yan na pinakuluan ko lang, 2 minutes, no? Nilaga ko lang ng 2 minutes, tapos binilatan ko na nga. So isama na natin itong itlog ng pugo dito. Para pag tinos natin, diba? Sabay-sabay sila. The more na dapat nating pagkaingatan to, kasi may itlog na, no? After nating matos, ito na, luto na to. Ililipat ko lang to sa isang serving plate at serve na natin. Wow!
Ito na ang ating Panlasang Pinoy Special Pancit Canton. Tara, tikman na natin. Napakalasa niya. Tapos, sosing-sosi pa. Kahit mainit, okay lang yan. Talo-talo. Ito yung pinakakatago-tago kong pancit canton na recipe. For Noche Buena or for potluck na Christmas parties, siguradong bibida kayo. So, ito na nga yung ating unang recipe para sa ating Christmas series. Kaya abangan nyo pa yung ibang mga recipe natin dahil mas exciting pa yung mga yon. Oh, tara na! Kain na tayo!